Nagsimula ang palabas sa Air Force Base ng Las Vegas. Mukhang nainis si Captain Reaper matapos mapanood ang paborito niyang basketball team na natalo sa laro. Si Captain Reaper ay isang unmanned drone operator na ang trabaho ay sumabay sa field sa team sa ere, nang isagawa ng mga sundalong Amerikano ang kanilang misyon sa lupain. Si Reaper ay nabigo sa kanyang kasal ng tatlong beses, ngunit nagkaroon siya ng walong anak. At ngayon ay naghihintay sa pagsilang ng kanyang ikasyam na anak mula sa kanyang ikaapat na asawa. Si Sergeant Nia Branson ay ang assistant operator ni Reaper na malapit ng mag-asawa. Noong umagang iyon ay nakilala niya si Reaper at nilayon niyang humingi ng tulong tungkol sa kanyang kasal. Nang makita niya nagalit si Reaper dahil hindi niya mahanap ang kanyang sachet ng kape. Hindi na lang itinuloy ni Nia ang gusto niyang sabihin kay Reaper. Habang sa United States Air Base si Sergeant Kenny ang kanyang unang tungkulin kasama ang isang team na pinamumunuan ni Master Sergeant John. Noong araw na iyon si Kenny bilang playboy, John at ang kanyang dalawang kasamahan na sina Sergeant Abel at Sergeant Bishop ay inutusang pumunta sa sulo para iligtas ang isang agent ng CIA na nahuli. Habang tinitiktik ang isang lalaking nagngangalang Alexander na isang nagbebenta ng armas at dating agent. Sa Nellis Air Force Base sa Las Vegas matapos makatanggap ng tawag mula sa isa sa kanyang mga anak. Si Reaper ay dumating upang makita ang kanyang mga nasasakupan na laging abala sa panonood ng mga laro sa basketball. Pinaalalahanan sila ni Reaper na buntis ang kanyang asawa at kailangan niyang laging maging alerto kung may biglang tumawag. Hindi marinig ni Reaper ang telepono sa silid ng operator kaya hiniling niya sa kanila na babaan nila ang volume ng telebisyon para marinig niya ang tawag. Hindi nagtagal pagkatapos ay inutusan si Reaper ng kanyang boss na si Colonel Paket na bumalik sa trabaho at huwag istorbohin ang mga nagpapahinga doon. Dahil alam nilang ito ang unang misyon ni Playboy pinaalalahan na ng mga nakatatanda si Playboy na manatiling nakatutok sa pakikipagugnayan sa drone. Gusto nilang manatiling mapagmatsyag si Playboy para hindi maging pabigat sa team. Pagdating nila sa destinasyon ay agad na iniutos ni John sa kanyang mga tropa na agad na tumalun. Si Playboy na unang beses na tumalun ay nahirapan sa pagbukas ng kanyang parachute. Matapos matagumpay na maglanding ng ligtas, si Playboy ay namamahala sa pakikipagugnayan sa air monitoring at agad na nakipagugnayan kay Reaper na nakastandby kasama ang MQ-9 Unmanned Aerial Vehicle na lumilipad sa itaas ng isla. Habang nakikipag-usap kay Reaper na nagmamasid mula sa aerial monitoring, patuloy nilang sinundan ang kagubatan sa layong 8 kilometro mula sa target. Matapos maglakad ng 5 kilometro at papalapit sa target si Abel na nangunguna sa team ay biglang nakakita ng kain na hinalang pagdalaw sa hindi kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Sa kainutusan ni John si Playboy na kontakin si Reaper upang magpakita ang drone ng lugar para malaman nila kung ano ang nasa harap nila. Nang ang drone cam camera ni Reaper ay konektado sa device ni Playboy ang mga visual ay kitang kita. Nakikita ni Reaper na itinaas ni Bishop ang kanyang gitnang daliri. Hindi nagtagal ay biglang nagmalfunction ang operating system ng drone, kaya hindi ito gumana at hindi maipakita ang kahit ano. Napilitan si Reaper na bawiin ang MQ-9 na biglang nagkaproblema at ipapadala niya ito kaagad ito pagkatapos nilang ayusin ito sa airbase. Habang naghihintay ng air support mula kay Reaper na bumalik ay nagpasya si John na magpatuloy sa paglapit patungo sa kanilang target. Hindi nagtagal ay nakarating na sila sa gilid ng burol sa kanilang target. Napagmasdan ni John ang ilang mga sundalo na nagbabantay sa lokasyon gamit ang mga binocular at sinabihan ang kanyang mga tropa na pumwesto at lumapit sa kanilang target. Bumaba sila sa burol patungo sa target na nasa gilid. Hindi nagtagal ay nakita nila si Alexander kasama ang kanyang asawa at anak sa locus yung iyon. Samantala sa Nellis Air Force Base sa Las Vegas sa ikalo ang pagkakataon ay inis na naman si Reaper nang makita niyang hindi nagriring ang papasok na tawag. Dahil isa sa kanila ay binago ang telepono sa silent mode. Muli pinaalalahanan ni Reaper ang lahat maging ang kanyang superior colonel pakat na mas maging aware sa isang papasok na tawag. Dahil maaaring emergency call naman ito. Sa operational zone ng biglang may dumating na dalawang pickup truck sa lugar. At ito ay natuklasan na sila ang lokal na malisya na si Abu Sayyaf na pinamumunuan ni Hashima na pinaghihinala ang naglalayong bumili ng mga armas. Hindi nagtagal pagkatapos noon ay, nakipagugnayan si Reaper kay Playboy at sinabi sa kanya na handa na siyang bumalik sa ere. Pagkatapos matanggap ang mga location coordinates mula kay Playboy, si Reaper sa wakas ay nakarating na sa lokasyon at nakita na naman ni Playboy ang mga visual mula sa drone camera. Ngunit hindi alam nila kung ano ang nangyari sa pagitan ni Hashimi at Petron hanggang sa nagkaroon ng kaguluhan. Doon mula sa malayo na ni John at ng kanyang mga kasamahan ang kakilat-kilabot na eksenang ito. Nang inutusan ni Hashimi ang kanyang tauhan na hulihin ang anak ni Petron na nagsisikap na tumakas. Si Bishop na ayaw makita ang bata na pinatay ay nagsimulang magsagawa ng mga aksyon. Nagsimulang magsagawa ng mga aksyon si Playboy ay nagsimulang magturo kay Reaper na maghulog ng mga misail patungo sa target. Nang papatayin na sana ni Hashimi ang bata, sinimula ni Abel at Bishop ang pagbaril. Kasabay nito, nagsimula na rin umatake sa lugar ang mga misail na pinaputok ni Reaper. Matapos ang isang malakas na pagsabog na nagawang iligtas ang bata, nang biglang may lumabas na tatlong kalaban mula sa ilalim ng gusali. Kung saan si Playboy ay hindi inaasahang may nahulog na granada sa harap ni Playboy na naging dahilan upang kumilos ito sa pamamagitan ng pagbaba sa gusali. Ang insidente ito ay nakakuha ng atensyon ng kalaban na otomatikong alam ang kanilang posisyon at sinimulan silang barilin. Sa shootout si Abel ay malubhang, nasugatan at hindi na nakaligtas kahit na sinubukan sila ni Reaper na tulungan sa himpapawid. Ang malaking bilang ng mga tauhan ni Hashimi ay nadaig si John at ang kanyang koponan. Sila ay na-corner ay sinubukang iwasan ni Playboy ang pag-atake at agad na lumayo sa lugar na iyon. Nagsimula siyang magpanik at makipagugnayan kay Reaper upang humingi ng tulong. Dahil nawala ang lahat ng kanyang mga kasamahan, Nawala si Playboy mula sa aerial monitoring kaya hiniling ni Reaper kay Playboy na sabihin sa kanya ang kanyang lokasyon upang muling masubaybayan ni Reaper ang nakapaligid na lokasyon sa pamamagitan ng drone. Napagtanto na si Playboy ay natatakot at nagpanik dahil ito ang kanyang unang pagkakataon sa isang magulong sitwasyon. Kaya't sinabi ni niya kay Reaper na patuloy na makipag-usap kay Playboy upang mapatahimik ito. Sinabi ni Reaper kay Playboy na may darating na evacuation helicopter para iligtas siya. Hiniling din ni Reaper kay Playboy na lumayo sa kanyang kasalukuyang kinalalagyan. Pagtatapos magtipon ng lakas ng loob na maglakad sa kagubatan patungo sa lokasyon ng pickup point. Narinig ni Playboy ang tunog ng sasakyang papalapit. Si Nia na nakasubi-bay sa ere ay nakakita ng mga bagay na gumagalaw mula sa dalawang magkasalungat na direksyon at nagtungo sila kay Playboy. Si Playboy ay agad na tumakbo at nagtago sa likod ng latian sa ilog. Si Reaper ay nakumpirma na ang kanyang drone ay may isang misay na natitira at nag-alok ng tulong mula sa drone. Hindi nagtagal pagkatapos ng si Playboy nakakita ng kotse at dalawang tao na nakasakay sa kabayo at isang aso. Habang ang mga tao ay abala sa pag-uusap, nadiskubre ng aso ang presensya ni Playboy na lumapit sa kanya at nagpatuloy sa pantahol. Buti na lang at hindi naghinala ang lalaki at hindi pinansin ang tahol ng aso. Sa pagsapat ng gabi kailangan ni Playboy na ipagpatuloy ang paglalakad patungo sa pickup point na isang kilometro mula sa kanyang kasalukuyang posisyon. Gabi nang dumating si Playboy sa pick point at kinumpirma na mukhang ligtas ang paligid at handa na siyang ilikas ni Reaper at niya na nagmomonitor at wala silang nakita na anumang senyales ng kalaban. Matapos magbigay ng signal hindi nagtagal ay sinubukang lumapag ng helicopter. Ngunit biglang may nangyari, sa kabutihang palad ay hindi nasaktan si Playboy dahil tumama lang ito sa kanyang vest. Nang biglang sumulpot ang mga kalaban mula sa ilang direksyon at inatake siya. Sinubukan ng helicopter na magbigay ng proteksyon at linisin ang lugar. Ngunit biglang may rocket ng kaaway na muntik nang tumama sa helicopter. Para sa kaligtasan ay nagpa siya ang piloto na umalis sa red zone at agad na babalik sa bagong pickup point. Nakorner ngayon si Playboy mag-isa sa gitna ng dose-dosen ng mga militante at kailangang makaligtas upang maiwasan ang mga counter-attacks mula sa kalaban. Samantala si Reaper na siyang support team ay alam na alam kung ano ang dapat niyang gawin. Pinaputok ni Reaper ang kanyang huling misail at nakipag-ugnayan sa air squadron bilang backup para protektahan si Playboy. Sa susunod na dalawang minuto si Nia kinumpirma na may paparating na grupo ng mga militante at kailangang patagilan ang oras ni Playboy hanggang sa dumating ang eroplano ni Hornet. Ang unang pag-atake ni Hornet ay nagtagumpay sa pagwasak sa mga militanteng tropa na kararating lang. Kinumpirma ng piloto na siya ay iikot at agad na babalik para magsagawa ng isang pangalawang pag-atake. Gayunpaman si Playboy ay nagutos sa piloto na paputukan siya. Dahil ang posisyon ng mga tropa ng kaaway ay kasalukuyang hindi malayo sa kanyang kinaroroonan. Si Playboy na nagawang kumilos ng mabilis upang maiwasan ang lahat ng mga putok at ang mga brutal na pag-atake na iyon ay nagawang linisin ang battle area. Kinabukasan ay malayo ang nilalakad ni Playboy patungo sa bagong pick-up point. Nang makipagugnayan siya kay Ripper bigla siyang nahulog sa ilog, kasabay nito mula sa radar nakita ni Nia ang paggalaw ng tatlong tao na papalapit kay Playboy. Dito naghahanda si Playboy para salubungin ang kanyang kaaway, ngunit napagtanto na lamang niya na ang kanyang armas ay naiwan sa bangin kasama ang kanyang baril sinubukan ni Playboy na protektahan ang kanyang sarili mula sa mga pag-atake ng kalaban. Nang maubos ang mga bala ni Playboy na pilitan siyang tumakbo upang maiwasan ang mga pag-atake at patuloy na hinabol ng dalawang natitirang kaaway. Hanggang sa siya na-corner, si Playboy ay walang choice kaya agad siyang tumalon sa talon. maaring mabuhay si Playboy at ngayon ay nagpapahinga siya sa pampang ng ilog, ngunit biglang may nangyari na huli si Playboy at dinala sa isang gusali sa gitna ng gubat kung saan nagtatago ang mga militante. Doon ay pinahirapan si Playboy. Samantala sa Nellis Air Force Base, si Colonel Pakat ay dumating upang makita si Nia at Ripper upang magtanong tungkol sa pag-unlad ng patuloy na mission. Si Ripper ay sinabi sa kanya na ang misyon ay isang magulo at hiniling kay Colonel Pakat na ipagpaliban ang pagbabago ng shift hanggang sa magawa niyang ibalik ang kanyang mga sundalo. Hindi nagtagal ay may lumitaw na misteryosong lalaki sa lugar kung saan nakakulong si Playboy. Agad na inatake ang dalawang tauhan ni Hashimi. Lumabas na ang lalaki ay si John na nakatanggap ng mga tagubilin mula kay Reaper, matapos itong makaligtas sa missile attack kahapon. Sinabi ni John na nakaligtas din si Bishop, ngunit nahuli siya ng mga tauhan ni Hashimi. Nakakita sila ng ilang armas na itinago ng mga tauhan ni Hashimi sa gusali. Nakipag-ugnayan si Playboy kay Reaper at humiling ng air support na may handa. Dahil babalik sila ni John sa simula ng labanan upang iligtas ang Bishop at ang agent ng CIA. Si Playboy at si John ay patuloy na sinusubay bayan ang sitwasyon para sa rescue mission. Pinagkatiwalaan ni John si Playboy na gumawa ng plano at ipinaliwanag niya na sa unang 15 minuto ay papasok sila sa harap ng pinto. Patungo sa lokasyon ni Bishop at sa agent ng CIA. Mayroon lang silang 15 minuto para lisanin ang lugar. Pagkatapos sumang-ayon kay John si Playboy pagkatapos ay nakipag-ugnayan kay Reaper upang maghanda ng tatlong pag-atake sa ere. Dalawang putok mula sa mga drone bawat 15 minuto upang ilihis ang atensyon ng kaaway at isang huling shot sa susunod na 15 minuto mula sa isang paputok upang sirain ang buong lugar. Matapos maunawaan ang plano ni John at Playboy na agad na nagbigay ng senyales si Reaper sa punto ng pag-atake. Si Colonel Packet na nasa control room at narinig ang plano nag-utos agad na umuwi si na Reaper at Nia dahil natapos na ang kanilang oras ng trabaho. Ilang oras na ang nakalipas ng matatag na tumanggi si Reaper dahil pakiramdam niya siya ang taong responsable sa pagbabalik ng kanyang mga tropa ng ligtas. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ni Reaper at Colonel Pack hanggang sa huli ay hindi na nagawa ni Reaper at niya na makipagtalo at lumabas na lang ng silid. Habang sina Playboy at John ay nagsimulang patayin ang mga nagbabantay na kaaway ng isa-isa. Nang nasa loob sila ay nakita nila ang dalawang gwardya na nanonood ng TV. Para hindi magkagulo gumamit si John ng kutsilyo para tapusin sila. Nang subukan ni John para tapusin ang isa sa mga kalaban ay biglang inatake si Playboy ng ibang mga kalaban. Ngunit matapos ang matagumpay na pagpatay sa mga kalaban na iyon ay binaril si na John at Playboy ang iba pang mga kalaban. Ang rescue mission na dapat ay tahimik ay nauwi sa labanan sa isa't isa at naging sanhi ng pagbaril ng mga tauhan ni Hashimi. Nang sinubukang iligtas ni Playboy si John na nabaril ay inatake siya ng isa sa mga tauhan ni Hashimi. Buti na lang at nagawa ni John na barilin ang lalaki hindi nagtagal ay hinagisan sila ng granada. Dahil dito nahuli si John at Playboy at inilagay sa selda kung saan naroon si Bishop. Hindi nagtagal ay lumabas si John sa selda at agad siyang pinatay ni Hashimi sa harap ni na Bishop at Playboy. Samantala sa control room na si Captain Andrew na nagpatuloy sa mission ni Reaper ay nagpaputok ng unang pag-atake at naramdaman ni Playboy ang pagkabigla sa pag-atake. Si Playboy kinuha mula sa pagkakakulong at nagsimulang pahirapan ni Hashimi. Para malaman kung ano ang layunin ng mga sundalong Amerikano sa pag-atake sa tirahan ni Alexander Petron na ngayon ay hinuokupahan ni Hashimi. Si Playboy ay sinubukang bigyan ng babala si Hashimi na kailangan nilang makaalis kaagad. Dahil mas maraming bomba ang darating upang sirain ang lugar. Ngunit sa halip na makinig sa babala ni Playboy, ay inutusan ni Hashimi ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy ang pagpapahirap kay Playboy hanggang sasabihin niya sa kanila ang tungkol sa kanyang misyon. Si Captain Andrew na pumalit kay Raper bilang drone pilot ay naghanda na ihulog ang pangalawang bomba sa underground kung saan nakakulong si Playboy. Maswerte si Playboy at nakaligtas sa pagsabog na sumunog sa buong lugar dahil sa kanyang posisyon sa tubig. Kinuha ni Playboy ang isang talim na pag-aari ni Hashimi sa katumungo sa detention room para tingnan ang kalagayan ni Bishop nang bigla niyang narinig ang isang preso na humihingi ng tulong. Ang lalaki ito ay ang hinahanap nilang agent ng CIA. Pagdating ni Playboy sa detention room ni Bishop ay nandoon din pala si Hashimi. Kaya nang walang pag-aalinlangan ay agad na inilabas ni Playboy ang kanyang espada at dinamit ni Hashimi. Matapos palayain si Bishop, si Playboy kinuha ang satellite ni Hashimi at agad silang naghanap ng paraan para makalabas bago papantayan ng ikatlong bomba ang lugar. Pakiramdam nila na walang sapat na oras para makaalis sa lugar, nakipag-ugnayan si Playboy sa headquarters gamit ang satellite phone ni Hashimi. Ngunit habang tumatawag, si Reaper ay nasa isang supermarket. Samantala sa base ang lahat ay nagsasaya sa kapapanood ng basketball game sa television. Inutusan ni Colonel Pack ang isang sergeant na sagutin ang tawag sa telepono, ang sergeant na nakatutok pa rin sa laro ng basketball ay binigay ang numero ni Reaper at agad na ibinaba ang tawag. Nakipagugnayan agad si Playboy kay Reaper, sa pagkakataong iyon si Reaper ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang asawa sa control room. Ibinigay ni Kapitan Andrew ang mga coordinates sa jet at darating sa target na lokasyon sa susunod na tatlong minuto. Nang tingnan ni Reaper ang voice message sa kanyang cellphone narinig niya ang isang mensahe mula kay Playboy. Hinihiling sa kanya na kanselahin ang ikatlong pag-atake. Habang nagmamaneho ng kanyang sasakyan pabalik sa punong tanggapan ay sinubukan ni Reaper na tumawag. Ngunit walang nakapansin sa tawag dahil ang lahat ay abala sa panonood ng basketball. Sa kabilang panig si Playboy at ang iba ay nakitang patuloy na humahanap ng paraan para sa pagtakas. Si Reaper na dumating sa punong tanggapan ay agad na tumakbo patungo sa control room. Nagawa ni Reaper na kanselahin ang pag-atake. Si Playboy, Bishop at ang CIA agent ay nasa ligtas na lugar. Si Reaper ay pumunta sa television room, kinausap niya ang mga nandoon. Sinabi ni Reaper na ilang beses na may tumawag sa telepono ngunit walang may sumagot. Dahil habang ay mga taong nagsasakripisyo ng kanilang buhay, ang iba ay abala sa panonood ng TV. Hindi na nila pinansin ang mga tawag sa emergency. Si Reaper na nawala ng respeto sa kanila sa kasinira niya ang telebisyon sa silid. Nang pauwi na siya nilapitan ni Nia si Reaper at may gustong sabihin sa kanya, simula pa pala kahapon ay gusto na ni Nia na hilingin kay Reaper na maging best man sa kasal niya. Dito nagtatapos ang palabas, salamat sa panonood kaibigan.